Papapakanta talaga kayo ng KD Wings of Love. Target locked. Hello mga kalakwatsa! Welcome back again sa aking YouTube channel. I've been receiving a lot of PMs about KD Wings, KD Wings, KD Wings, KD Wings, KD Wings, KD Wings. So I'm here right now sa KD Wings, San Quintin, Pangasinan. Tara! Oops mga kalakwatsa! Meron pala ako nakalimutan. Ako nga pala ulit ang inyong travel and food buddy. It's me, Loui, at welcome sa Loui TV. Alright mga kalakwatsa, napakadali lang hanapin ang KD Wings dito sa San Quintin. Located lang ito sa Iluminado Building, Poblacion Zone 2, San Quintin, Pangasinan. Nag-umpisa po ang KD Wings ng August 14. So ika 2 years na nila mga kalakwatsa. Sakto, nandito tayo makikiselebrate sa kanila dito sa KD Wings. Tara! Welcome back mga kalakwatsa! I'm with Sir Dave, ang owner ng KD Wings. At syempre, maraming salamat po sa pag-unlock po sa amin dito sa KD Wings, Sir Dave. Okay, Sir Dave, gamo pala, can you tell us about KD Wings at paano ito nag-umpisa? Bali, ang KD Wings talaga is stands for si Chris at si Daniel. Okay. Bali, pareho kami OFW, more than 10 years kami sa Dubai. Then nung nag-pursing na kami uwi sa Pinas, yun yung naisip namin kasi parang paano kayo simulan natin yung Unli ng chicken dito sa Quintin. Kasi nakikita namin parang hindi man yung chicken wings, lalo yung mga Unli wings. So, doon nagsimula talaga. Wow, grabe mga kalakwatsa, ganoon nga po pala. Napakasipag nga talaga ni Sir Dave from OFW. So, sa mga OFW natin dyan, alam nyo na. So, alam kong para sa inyong pamilya, kayo nandyan kayo sa OFW. Pero bilib ako pagka-uwi dito ni Sir Dave, nagkaroon siya, tignan niyo naman, ng magandang business dito sa San Quintin, Pangasinan. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog. So Sir Dave, ano po naging inspirasyon ninyo sa pagtatayo ng KD Wings? At bakit po wings ang napili ninyong business? Yun nga, kaya sabi ko kanina, parang wings kasi ang in-demand noong 2019 eh. Parang sabi natin hindi namin simulan magpaan din ang wings sa Pilipinas. At hopefully para sa tayo na kasi doon ito nice! So mga kalakwatsa, grabe, excited na ako kasi talagang Sir Dave, ang daming nag-message sa akin. Try ko daw ang KD Wings dito sa San Quintin. So ito na, Sir Dave, nga pala napansin ko sa tagline ninyo, nakalagay dyan, Forever is Real. Sir Dave, mahahanap ko ba dito sa KD Wings ang Forever ko? Hindi, pero tignan mo na sabi na, may sumpang sawilin. So pwede din tagpuan ka ng mga saway, pwede rin sa Mars Forever dito. Oh my God, parang mapapadalas ako dito sa KD Wings dahil maraming sawi dyan sa tabi-tabi. At mga sawi dyan, pumunta dito sa KD Wings at makahanap ka ng Forever nyo dahil dito sa KD Wings,
forever is real. Let's go mga kalakwatsa! Excited na ako! Tara, tikman na natin dito sa KD Wings San Quintin, Pangasinan. This is it, na-serve ng ating food. So it's time for taste test. Again mga kalakwatsya, kung gusto po ninyong i-follow ang KD Wings, nandito po sa baba ang kanilang Facebook fan page. And that's Daniel's Restaurant mga kalakwatsya. Dito lang sa San Quintin, Pangasinan. So unahin na natin ang kanilang signature wing. So mga kalakwatsya, syempre, bago tayo kumain, ang first step sa pagkain ng wings, mga kalapatay, syempre, gagamitin natin itong pa-plastic ng KD Wings. Charot, pa-plastic ng KD Wings. Ang kanilang Unli KD Wings plus Unli Rice ay nagkakalaga ng 299 pesos. Ready na tayo mga kalapatsa. So let's go. Ano kayo unahin ko? Unahin natin itong KD Spicy mga kalapatsa. So let's go. Nga pala, meron akong ang flavors ng ating order ngayon dito sa KD Wings ay kanilang best seller mga kalapatsa. So meron akong KD Spicy, teriyaki, meron tayong creamy salted egg, at meron din tayong cheese. Alright, let's go. Grabe, napaka-crunchy ng chicken nila ng wings. Tapos, as in talagang spicy na spicy talaga to. So, pag mahilig kayo sa spicy mga kalapatsa, ito ang aking highly recommended wing or flavored wing nila. And this is KD Spicy. Grabe, sobrang anghang, napakasarap, napaka-crunchy. Kumain ako sa ibang wings restaurant, but again, dito sa KD Wings, napaka-crunchy ng wings nila. So, grabe, let's go. Alright, so natikman natin ang KD Spicy. Sobrang crunchy ng wing nila. So next natin mga kalapatsa ay ang creamy salted egg. Alright, mga kalapatsa, yung creamy salted egg nila, talagang sobrang creamy talaga. Yung crispiness ng chicken nandun pa rin. So talagang consistent yung crispiness ng chicken nila. At yung flavor, grabe, sobrang sarap. Sakto lang yung timpla niya, hindi siya sobrang maalat, hindi siya sobrang matamis, pero sobrang sakto lang. So, the best KD Wings. Alright, so next flavor tayo mga kalapatsa. Ito naman ay teriyaki. So kitang-kita natin sesame seeds ng teriyaki. So yun yung signature ng teriyaki. May mga sesame seeds siya. I'm not sure kung galing sa Korea. Yung teriyaki ay originated from Japan or sa Korea. But again, tikman natin ang kanilang chicken wings teriyaki flavor. Okay, mga kalapatsa, dito naman sa teriyaki flavor, kung mahilig kayo sa
Sakto, as in talagang yung nut ng flavor nila, sobrang sakto lang talaga. Hindi siya sobrang maalat, hindi siya sobrang matamis. So, yung tenderness ng chicken nila, super. So, teriyaki. Alright mga kalapatsa, this is it. Tikman naman natin ang kanilang cheese flavored wing. Let's go! So kung may mga nanonood dyan ng mga lovers dyan, baka naman. Ito ang highly recommended flavor ko sa inyo, cheese. Para maging cheesy naman ang inyong partner. Again, mga kalapatsa, grabe. For me, ang gusto ko sa mga flavor na natikman guys, ito, cheese, grabe, ang sarap. Kung mahilig kayo sa matamis, mga kalapatsa, ito, recommended ko to sa inyo. Ganun pa rin talaga, napaka-consistent ng chicken nila. Sobrang crispy. Yung tenderness ng laman ng chicken, sobrang sarap. Grabe. Let's go! So mga kalakwatsa, kung naalala ninyo, humingi ako ng favor sa inyo para mag-comment sa aking Facebook page, Facebook profile ng inyong mga katanungan para makilala ninyo ako ng gusto. So nandito na nga, bubunutin na natin. Mamimili ako ng 3 questions sa mga nagbigay ng mga tanong. Maraming salamat, shoutout sa lahat ng nag-comment, nag-post, nag-message sa akin sa kanilang mga katanungan para makilala ako. And eto na, bubunutin natin. Let's go! Habang kinakain natin, habang kumakain tayo mga kalakwatsa. Okay, ang unang katanungan mga kalakwatsa. Ang sabi dito mga kalakwatsa, aside from travel or vlogging, what are your other interests or hobbies? Okay mga kalakwatsa, so maliban po sa travel at vlogging, which is number 1 ko talagang hobby is traveling. So, nagkataon lang talaga na during this pandemic, hindi na ako nakakapag-travel dahil sa mga strict requirements ng iba't ibang lugar. Ano pa yung other hobbies ko? So, ang interest or other hobbies ko ay pagtugtog ng piano. Yun na nga. Okay. So, proceed tayo mga kalakwatsa sa ating second question. Okay, ang second question natin mga kalakwatsa. Grabe, hindi ko inaasahan na mabunot to, pero ito talaga yung nabunot ko. So sabi dito, ano ang pinakamahirap na tanong na di mo kayang sagutin? Okay, so ano daw ang pinakamahirap na tanong na di ko kayang sagutin? Kung sino man po nag-post or nag-comment po nito, ito po ang pinakamahirap na tanong na hindi ko kayang sagutin. Yun na. Alright, let's go. Next pa tayo. Alright, bunot ulit tayo. Okay, so guys, mga kalakwatsa, ito ang next question. Since traveler ka po, ano po ang pinaka-love nyong lugar? Okay mga kalakwatsa, ito alam ko ng lahat ng close friends ko, ng family ko, kung ano talaga yung pinaka-love kong lugar. At dito lang sa Pilipinas. So every year pumupunta ako doon. It's just that nagkataon lang na pandemic kaya hindi siya kaya natigil ang yearly na pagpunta ko doon. Pero ang pinaka-love kong na lugar mga kalakwatsa is Boracay. Bakit? Kasi ako kasi yung taong night person or party people tayo. Yeah, party people. So mahilig ako sa mga punta sa mga bar hopping with my friends, chatting, chilling. So, sa Boracay kasi madami doon mga bars, kahit umaga man, tanghali, or gabi. So, anytime doon open sila. So, ako kasi dinadaan ko kung may mga problema ako, kung may mga iniisip ako, dinadaan ko na lang talaga siya sa travel at bar hopping. Kasi sa place na yun, doon ko nakikita yung saya at saka good vibes. At syempre, mga dance, mahilig din tayong mag-dance, mga kalakwatsa. So yun, maraming salamat po sa lahat po nag-comment again, sa mga nag-message sa akin at nagbigay ng kanilang mga katanungan. Mga kalakwatsa, tapos na nating tikman
ang wings na offered ng KD Wings. Again, ito po ang kanilang Facebook page. Kung gusto pa ninyo silang i-like, Daniel's Restaurant, i-like na po sila sa kanilang page. Again, located po sila dito sa Iluminada, Poblacion Zone 2, San Quintin, Pangasinan. Okay, so grabe. Isa lang talaga yung masasabi ko sa chicken nila, mga kalakwatsa. Kung gusto niyo yung tikman, nandun yung crispiness ng kanilang chicken, yung tenderness ng laman ng chicken nila, at yung flavor, grabe, the best. Kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo, madami na ako napuntahan nag-o-offer ng wings, unlimited wings restaurant. So dito sa KD Wings, yung flavor nila napaka-swak lang, saktong-sakto. So highly recommended itong KD Wings. Again, maraming salamat sa pag-invite dito sa KD Wings. Kung nagyon zone to San Quintin, Pangasinan, again, ilike ang kanilang Facebook page, Daniel's Restaurant. Siyempre, hindi na nagtatapos mga kalakwatsa ang taste test natin. Ang next natin ay ang kanilang signature carbonara. Let's go mga kalakwatsa. Tikman na natin kanilang signature carbonara. Ang kanilang creamy carbonara ay nagkakahalaga ng 119 pesos. O kung makikita ninyo mga kalakwatsa, itong carbonara, grabe. Fully loaded talaga yung laman niya. Nandito yung mushroom. Sobrang cheesy, creamy. At tikman na natin ang kanilang carbonara mga kalakwatsa. Let's go. Grabe, overloaded yung laman ng carbonara nila. Okay mga kalakwatsa, samahan niyo ako sa ating first bite sa kanilang signature carbonara. KD Carbonara. Kita niyo naman mga kalakwatsa, napadalawang subo ako dun, grabe. Sobrang sarap din ng KD Carbonara nila. Bukod sa fully loaded yung laman niya, may mushroom, merong bacon, merong cheese. Saktong-sakto lang din yung pagkaluto ng kanilang pasta. Matitikman mo talaga. As in, habang ninunguya mo siya, napaka-creamy. Kahit hanggang sasalita ako ngayon, lasang-lasa ko pa rin yung pagka-creamy ng kanilang KD Carbonara. Grabe, the best. Let's go! Grabe, mga kalakwatsa, wala akong masabi sa kanilang KD Carbonara. Highly recommended din po mga kalakwatsa. Ang sabi nga nila, ang pasta ay pampahaba ng buhay. So, ano pang hinihintay ninyo pagpunta ninyo dito sa KD Wings? Mag-order na rin kayo ng KD Carbonara. Creamy, napaka-creamy, overloaded sa sangkap niya. Ang daming mushroom, cheese, bacon, grabe, sobrang sarap. Okay, habang kumakain ako mga kalakwatsa, nagpa-flash sa inyong screen ang kanilang menu. So, mamili na kayo, swipe. Punta na dito sa KD Wings. Ito na po ang kanilang menu. Alright mga kalakwatsa, sabi ko sa inyo kanina, 3 questions lang yung sasagutin natin. Pero mga kalakwatsa, sasagot po ulit tayo ng isang question galing sa ating mga Facebook friends at mga nag-message po sa akin mga kaibigan. Let's go, basahin natin ang next question. Okay, ang sabi ko dito mga kalakwatsa, what's your purpose in YouTube? Can you share some thoughts about it? Okay, maraming salamat po sa nagtanong. So, bakit nga ba mga kalakwatsa, pinasok ko yung YouTube channel at nag-vlog na rin ako? So, sa pagkakaalam ko ng lahat, mahilig po talaga ako mag-travel at mag-food trip mga kalakwatsa. So, I want to share yung mga napupuntahan ko. I want to share yung mga food trip na napupuntahan ko at para makapagbigay ako ng recommendation sa tulad kong traveler. Alright, syempre, para maipakilala kung ano mang meron dito sa Pilipinas, hindi lang dito sa Pangasinan, sa buong Pilipinas, yun po ang aking goal mga kalakwatsa. So, lilibutin po natin ang buong Pilipinas, ipapakilala natin lahat ng superb na restaurant, superb na sulit meals,
superb na mga food trips sa kahit saan dito sa Pilipinas at ipakilala sila mga kalakwatsa at tikman natin ang pwedeng i-offer ng mga Pinoy. Dahil sa mga views, sa mga nag-subscribe, sa mga feedback na nakuha ko sa inyo, mas lalo po akong naging motivated para gawin po itong vlogging na to para sa food and travel natin. So maraming salamat ulit mga kalakwatsa. Grabe mga kalakwatsa, as usual, busog na naman tayo mga kalakwatsa. Grabe, sobrang nabusog talaga ako dito sa KD Wings. At kapag nagpunta kayo dito sa KD Wings, mapapakanta talaga kayo ng KD Wings of Love, up and above the clouds, the only way to fly.